Many of us naturally want to know more about this variant. Okay lang po yun. We should all be armed with information about COVID. Pero ulitin ko po, please arm yourselves with the right information. And please get your information from trusted and credible sources. Huwag po tayo magpakalat ng Omicron virus. Huwag din po tayo magpakalat ng Omicron fake news. Now, please allow me to proceed to the matters raised during the President's regular Talk to the People address last night. Iniulat kagabi ni Health Secretary Francisco Duque III na bumababa na ang growth rate ng COVID-19 cases, ngunit hindi nangangahulugan na sa pagbagal at pagplato ng new infections ay naabot na natin ang peak ng virus. Maari pa rin pong tumaas ito. Kaya mahalaga ang pagpapatupad ng prevent, detect, isolate, quarantine, test, and reintegrate measures or PDITR. Muling iginiit din ng Pangulo na ang tungkulin ng gobyerno sa isang demokrasya ay ang, and I quote, greatest good for the greatest number. End of quote. Makikita natin itong greatest good for the greatest number sa pagsasailalim sa 268 barangays sa granular lockdown as of January 16, 2022. Makikita din natin ito sa paglalagay ng 1,842 PNP personnel sa 556 DOH, BOQ, DOT hotels, kung saan 23,970 na returning overseas Filipinos ang nagsailalim ng quarantine as of January 16, 2022, ayon sa report ni Secretary Eduardo Anyo. Makikita rin ang pagpapatupad ng public good sa education, kung saan binanggit ni Education Secretary Leonor Briones na hindi sila mag-e-expand ng limited face-to-face classes nang walang pahintulot ng local government units at consent o pahintulot mula sa mga magulang. Dagdag pa ni Secretary Briones, tanging mga bakunadong guro at non-teaching personnel lamang ang pwedeng makibahagi sa pagsasagawa ng face-to-face classes. Secretary Briones also shared initial findings from the conduct of pilot face-to-face classes, which involved 287 schools with more than 15,000 learners. In the implementation of these pilot classes, not a single confirmed case of COVID-19 was reported in any of the participating schools. Wala pong confirmed case ng COVID-19 reported in any of the participating schools. Sa higher education naman, sinabi ni Chair Popoy de Vera or Prospero de Vera III na mayroong 134 higher education institutions or HEIs ang nagdeklara ng academic break mula January 1 to January 13, 2022 habang nasa 126 HEIs ang nagpahayag ng intensyon na magdeklara ng academic break ngayong Enero 2022. With the cases in the National Capital Region where they are right now, Chairman De Vera says HEIs in Metro Manila have decided to start the implementation of limited face-to-face classes in February this year. The HEIs were nonetheless reminded to monitor the situation on the ground, to conduct mandatory consultations with teachers and students regarding the opening of limited face-to-face classes. Samantala, nagbigay ng update si National Task Force Chief Implementer at Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., na on track ang target ng pamahalaan na mabakunahan ang 90 million Filipinos by the end of second quarter ng 2022. Ibinalita rin kagabi ni Secretary Galvez na nakamit na ng Pilipinas ang unang milestone na mabakunahan ang mahigit 54 million Filipinos fully vaccinated, which is 70% of the target
adult population. According to Secretary Galvez, we expect 77 million Filipinos to be fully vaccinated by the end of the first quarter, given the rate of our vaccine rollout. Secretary Galvez also shared that from January 10 to January 14, the country was able to administer an average of 987,045 doses a day, with around 509,000 people added to the list of fully vaccinated individuals daily. While these numbers are very encouraging, moving forward, the government plans to concentrate on regions and areas with more unvaccinated people to ensure that a greater proportion of our population in the provinces are protected from COVID. Tinanggit din ni Secretary Galvez at Secretary Vince Dizon kagabi ang vaccination rollout sa mga butika. Kaugnay nito, malugod kong binabalita na papaigtingin pa natin ang pagbabakuna at lalo nating ilalapit ang vaccination sites sa ating mga kababayan. Magkakaroon tayo sa Huwebes, January 20, ng Res Bakuna sa Butika Drive na malagang bahagi ng ating bayanihan bakunahan. Ito ang binanggit kagabi ng ating Presidential Advisor against COVID-19 response, Testing Czar Secretary Vivencio Dizon. Seven major pharmacies and private sector clinics ang magsisilbing vaccination centers para sa ating pilot implementation. Ito po ang phase 1 na binanggit ni Secretary Galvez kagabi. Makikita po sa inyong screen ang pharmacy or clinic at ang branch kung saan kayo pwedeng magpaturok ng booster shots. Nasa ilalim pa rin ng pangangasiwa ng lokal na pamahalaan or mga LGUs ang registration ng mga magpapabooster, ang documentation ng mga bakuna, ang pag-administer ng mga ito, at ang ancillary services. Habang ang mga butika ang mag-oversee ng vaccine administration or pangangasiwa sa aktual na pagtuturo. Ang mga butika at private clinics na ito ay ang mga sumusunod, ang Healthway Manila Clinic, ang Mercury Drug Manila Malate President Quirino Branch, ang South Star SSD Marikina Branch, ang Watson's SM Supercenter Pasig, ang Generica Signal 1 Branch in Taguig, ang TGP Parañaque Branch, at ang Qualimed McKinley. Inulit po namin na ligtas, epektibo at libre ang mga bakuna. They are now more accessible than ever, with pharmacies now being tapped to provide vaccines to those who need and want them. Sa usaping bakuna pa rin, as of January 16, 2022, nakapag-administer na po tayo ng 118,944,889 na COVID-19 vaccines. In terms of the total vaccines administered, which is more than 118.9 million, the Philippines is now ranked 18th globally out of 205 countries. We are 11th in Asia out of 47 countries. And we are third in the ASEAN after Indonesia and Vietnam. Ito po ang breakdown ng mga bakunang na i-deliver na po sa bansa. Kita po natin, nasa 213,682,620 doses po ang dumating na COVID-19 vaccine sa Pilipinas mula March 2021 hanggang January 13, 2022. Mahigit 114 million dito ay binili ng inyong pamahalaan. Nasa mahigit 76.8 million naman ang donasyon, habang nasa mahigit 22.5 million ang binili ng mga lokal na pamahalaan at ng pribadong sektor. Samantala, pumapalo ang ating 7-day average rate sa pagbabakuna
ng 797,265 doses. Kaya naman, sa nakaraang 7 araw mula January 10, 2022 to January 16, 2022, nasa 5,580,858 doses ang ating na-administer o naituro. Sa bilang ng mga nabakunahan, nasa 63.8 million ang nakatanggap ng first dose habang nasa mahigit 55.1 million na ang fully vaccinated. With the current pace of our vaccination, we estimate that the Philippines will be able to fully vaccinate 70% of its whole population in 53 days. Sa COVID-19 update, ayon sa January 17, 2022 COVID-19 Case Bulletin ng Department of Health, nasa 37,070 ang mga bagong kaso ng COVID sa bansa. Sa bilang na ito, nananatiling mataas ang mild at asymptomatic at 98.4%. Nasa 46% naman po ang ating positivity rate habang nasa 89.4% ang porsyento ng gumaling. Nasa mahigit 2.8 million ang naka-recover. Malungkot naman naming binabalita sa inyo na kahapon ay mayroong 23 ang naidagdag sa bilang ng mga pumanaw dahil sa coronavirus. Our fatality rate is currently 1.63%. Lower po ito than the 2% global average. Samantala, patuloy ang pagtaas ng ating hospital care utilization rate. Nasa 58% ang utilized ICU beds sa Metro Manila, habang 49% sa buong bansa. 48% naman ang utilized isolation beds sa Metro Manila, habang nasa 47% sa buong bansa. 62% ang utilized ward beds sa Metro Manila, habang 50% sa buong bansa. 30% ang utilized ventilators sa Metro Manila, 22% naman sa buong bansa. Kaya po, inuulit natin sa ating mga kababayan, pag kayo po ay asymptomatic o may mild symptoms, please stay home and isolate kung may sarili kayong kwarto, may sariling banyo, at well-ventilated ang inyong tahanan. Ayon kay Secretary Duque, pinapalawig na po natin ang teleconsult at telemedicine para pwede po kayong gumamit ng telepono para makausap ang mga doktor without having to leave your homes. Sa mga na-infect na asymptomatic o may mild symptoms, bahay muna. Ang konsultasyon sa mga doktor, tawag muna. Kaugnay nito, 11 application para sa home COVID-19 antigen test kits ang natanggap na ng Food and Drug Administration as of January 17, 2022, ayon kay FDA OIC Dr. Oscar Gutierrez. Bago po tayo mag-wrap up, inireport din kagabi sa Talk to the People na mahigit 139 million pesos food at relief items ang naipamahaging tulong ng Office of Civil Defense. Nasa mahigit 5 million liters naman ng inuming tubig ang naibigay sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Odette. Habang nag-deploy naman ng 9,079 military personnel sa 5 rehiyon ang naapektuhan ng bagyong Odette ayon sa report ni AFP Chief of Staff General Andres Centino. Dito po nagtatapos ang ating opening statement. Guest po natin ngayong Martes, si Labor Secretary Silvestre Bello III para pag-usapan ang isolation at quarantine leaves ng mga nasa pribadong sektor. Secretary Bebot Bello, pakipaliwanag lang po sa ating mga kababayan ang tungkol sa Labor Advisory Number 1, Series of 2022 na inisyo nyo po at ng inyong Department of Labor and Employment kamakailan lamang.
Okay, thank you very much, Sir Karlo. Ang ganda ng paliwanag mo. Sana nakikinig lahat ng tao. Kasi ang daming fake news, sabi mo nga eh. Meron pang lumabas kanina na fake memorandum allegedly issued by me. Pangalan ko, pero hindi ko pirma. So, ang daming lumalabas na ganun. Anyway, tungkol dun sa quarantine at saka isolation ng mga workers natin, kung sila ay either na positive o na-expose sa mga positive, kailangan i-isolate sila o i-quarantine sila. Now, under the policy na no work, no pay, pag hindi ka makapasok dahil naka-quarantine ka nga o naka-isolate ka, wala kang bayad. Pero under the labor code, our workers have what we call leave credit benefits. So they can use that pag na COVID ka o kaya na-expose ka sa isang COVID person, then mag-isolate ka o mag-quarantine ka. Now, para hindi ka mawala ng sweldo, you can avail of your leave credits. Ayan. Ngayon, ang problema dito sa Karlo, ganito. Paano kung naubos na yung leave credits mo? O kasi ang ating quarantine dati is 10 days, no? 14 days pa nga. Abuti na nga, binaba ng 7 days ngayon. Pero kung halimbawa, naubos na, anong remedyo mo? Talagang wala. Talagang wala na. So, hindi ka na mabibigyan ng sweldo dahil naubos yung leave credits mo. So, that is the very reason, Sec. Karlo, nagpalabas kami ng advisory urging the employers to extend yung leave credits ng mga workers. Ito kasi ay nakita namin doon sa nangyari sa isang big company. Ito yung Banco de Oro. Out of generosity and compassion, the President Tesicoson of BDO extended yung leave credits ng mga workers nila by 10 days. And because of this, nag-issue kami ng advisory urging yung mga employers in the private sector na kung kaya nila ay mag-extend din ng leave credit sa mga workers nila. I have to be very clear, Sir Karlo, kasi may nagsabi kanina, false news, DCMM pa naman, inutusan daw namin ng mga employers na bayaran yung leave credits kahit wala na. Hindi po. What we did is only to urge them to consider if they can extend the leave credits of their workers. Ayun, yun, Sir Karlo, ang aming advisory urging the employers in the private sector kung maari, kung kaya, to extend the leave credits of their workers. Now, having said that, Karlo, ito naman, this benefit, kung pagkasakali lang ibigay ng employer, this is in addition doon sa mga benefits nila that they can obtain either from SSS or from ECC, Employees Compensation Commission. So meron din sila mga leave credits yan. Alam po ng ating mga workers yan, Sec. Karlo. Thank you very much, Sec. Bebot. So again, no, base sa advisory, labor advisory ninyo, this is without prejudice to other benefits provided by the Social Security System and the Employees Compensation Commission. At napakaliwanag po ang sinabi ni Sec. Bebot Bello na the Department of Labor and Employment is urging employers. Okay, thank you. Actually, Sec. Karlo, ang maka-afford lang dito yung mga large companies. Hindi natin ma-expect yan from the micro and small business enterprises. Opo. Okay, thank you very much. Napakaliwanag po, Sec. Bebot. Please stay on board. Please stay on board. Kasi marami pang mga katanungan ng ating mga kaibigan mula sa Malacañang Press Corps. And with that, po, let's turn it over to you, Sec. Rocky, so she can read the questions mula sa Malacañang Press Corps.
Yusek Yes. Rafi. Good afternoon, Sec Karlo and kay Secretary Bello. Sir, unahin ko na lang po yung tanong ni Ace Romero kasi follow-up po ito sa naging presentation nyo. In-approve po ba ng Presidente ang recommendation ng DepEd on face-to-face classes? Yes, as presented by Secretary Level 3. Briones, ang kanilang recommendation, no, to the President is to allow the DepEd together with DOH to expand yung face-to-face classes, lalong-lalo na sa mga naka-alert level 2, subject to number 1, yung support ng LGU. Number 2, may pahintulot din po sa mga magulang at sa mga stakeholders ng eskwelahan. So with no objection, kumbaga walang objection si Pangulo doon, and after the presentation ni Sec Briones, then tuloy-tuloy po nila yung pag-aaral nila. Again, it will be the DepEd and the DOH combined who will be assessing the expansion ng pilot implementation ng face-to-face classes under DepEd. Opo. Susunod na tanong mula kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. We are 4 months away from the May 2022 national and local elections and we are still seeing thousands of new infections in a day. Is the government worried na ganito ang magiging situation natin sa upcoming election? Kanya nga po, nakita po natin, no, sa presentation ni Sec Charlie Galvez that we've already reached a milestone which is 54 million. That's 70% of the actually it's 70% of 70% of the total population, dahil yan po yung target natin, initial target natin yun kasi yun yung adult population, correct? Ang next target po natin is to reach the 77 million mark by end of first quarter of 2022, which is by end of March of 2022. Kasi gusto po natin na by end of first quarter, ang total adult population po natin, which incidentally are the voters, kasi adult population, di ba? So sila po yung mga botante natin. Bago pa man sumapit ang April or even May, gusto natin na yung adult population natin ay lahat po ay fully vaccinated. Fully vaccinated na. Sa ganung paraan, dagdag protection para sa mga botante. No? Pero of course, kailangan patuloy pa din yung pagsuot ng mask, no, hugas, social distancing, plus tamang ventilation and tamang bakuna. No? So yung bakuna is one layer of protection. Pero yung mask, hugas, iwas, yun po ay kailangan, gaya nga ng sinabi ni Secretary Duque kagabi sa Talk to the People, no? More than 90% protection yun, yung adherence natin to minimum public health standard. So, we will now leave it up to COMELEC in the upcoming election kung paano nila ma-implement yung minimum public health standards pagdating ng pagboto ng ating mga kababayan doon sa mga voting precincts. But as far as the administration of President Duterte is concerned, ang target natin before elections, the election day, kailangan lahat ng ating adult population ay fully vaccinated na po. Okay. Opo. Sunod po niyan tanong, based daw po on the report of Secretary Duque during last night's Talk to the People, bumabagal na raw po ang pagdami ng kaso ng COVID. Does it mean that the situation is now manageable? Well, again, as I mentioned in our opening statement, no, that hindi pa natin pwedeng sabihin nasa nag-peak na tayo, no? Although we're seeing na nagpa-plateau yung numbers, yung growth rate is not as fast as previously, no? So importante pa rin po na ipagpatuloy pa rin po natin ang minimum public health standards, ipagpatuloy pa rin po natin ang ramping up natin ng vaccination, ipagpatuloy pa rin po natin na hindi pa tayo umaabot sa high or critical level ang ating healthcare utilization rate.
Let's make sure na our hospital beds are still nasa moderate. Let's make sure ng ICU beds natin ay hindi pa tatama sa high or sa critical. Let's manage this, but we have to manage it together. We have to manage it together. Yun po yung mensahe natin sa lahat. Hindi lamang kami sa IATF, papatuloy kami sa pagbibigay ng mga reminders, sa ating pagbibigay ng mga polisiya, but it is up to the general public to follow and adhere to all of these policies na pinapalabas po ng inyong IATF at ng ating mahal na Pangulo. Thank you, Sec Karlo. Susunod po magtatanong si Mela Les Moras via Zoom. Hi, good afternoon, Secretary Nograles, Secretary Bello at Yusek Rocky. Secretary Nograles, unang tanong lang po, follow-up din sa Talk to the People kagabi. Dito po sa res bakuna sa mga botika, can we elaborate and clarify po, ito po ba ay mananatiling libre para sa ating mga kababayan at paano po ba yung magiging proseso dito? Libre po ito. Kabahagi po ito ng ating booster implementation ng booster shots, no? So, itong pilot implementation ng bakunahan sa botika ay para sa booster shots lamang. Okay? Kasi nagpa-pilot pa tayo eh. So, ang initial pilot natin is just for booster shots, and yes, kailangan po tayo magparehistro. So, that way, we can make sure na yung pupunta lamang sa botika para magpaturo are those that need booster shots. And dapat it should be at least 3 months from your second dose, or kung Janssen, 2 months from your single dose Janssen. Opo. And Secretary Nograles, tungkol pa rin sa Talk to the People, no, nabanggit kasi ni Pangulong Duterte kagabi na halos lahat sa Malacañang ay tinamaan na rin ng COVID-19. And we all know na yung mga kababayan natin nag-aalala din kay Pangulong Duterte. Kumusta po ang Pangulo sa kabila nitong pagkalat din ng COVID-19 sa Malacañang? Kumusta po yung workforce? At ito ba rin ba yung dahilan kaya nasa Davao City po siya at kayo? Ano po yung mga aktibidad niya sa Davao City? Well, right now, syempre, binabantayan natin yung schedule ni Pangulo, subject also to the situation on the ground. At dahil nabanggit nga niya kagabi na marami na rin, no, sa mga workforce namin or ni Pangulo sa Malacañang at sa Office of the President ay nagkaroon ng either COVID or forced mag-quarantine dahil na-expose at close contact. So sinusunod namin ang lahat ng mga protocols. No? So dahil nga doon, of course, medyo naapektuhan din, no, ang schedule ng Pangulo because that's the reality on the ground. Ngayon, kami naman at lahat ng mga departamento, sinusunod naman po namin yung Memo 94. Which provides ng procedures sa percentage ng workforce ang pwede sa isang opisina. But making sure na hindi naman magsasuffer yung public service. No? So under this memo, merong percentage of workforce depending sa alert level, pero ang head of agency can reduce up to skeleton workforce kung marami na nga po ang nahawa ng COVID at marami naman din po yung nagka-quarantine. So it's up to the head of agency, no, or head of the department. So we're just following the protocols for everyone's safety, pero mabuti dito is most if not all of the workforce naman are fully vaccinated. Opo. At panghuling tanong na lang po kay Secretary Bello po sana. Secretary Bello. Opo, panghuling tanong na lang po regarding pa rin dito sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Gaano po ito nakakaapekto sa ating mga negosyo, sa ating ekonomiya? At can you please clarify lang din po kasi sa isang panayam na quote po kayo na sinasabing at tama po ba exempted ang mga empleyado dito sa no vax, no ride policy? Tama po, ma'am. Tama po. They are exempted from the no vax, no ride policy.
Very clear yan, very clear yan. So there should be no reason to doubt or to question the policy. No box, no right policy. Exempted po ang mga workers natin because they are rendering essential services. Pag tininto mo mga yan, paano gagalaw ang ating mga negosyo? Pag walang negosyo, walang ekonomiya. So luckily, exempted po ang ating mga workers. Now, yung first question mo, ano po yun? Yung tungkol sa... Kung paano po naapektuhan yung mga workforce natin, yung mga negosyo dito sa bilis ng hawaan ng COVID-19 ngayon? Yes, very good question. Alam mo, I'm very happy to note and to state na way below tayo doon sa estimate ng DTI that we were expecting that as a result of level 3 in Metro Manila and other parts of the country, we are expecting 100 to 200,000 workers ang madi-displace. Fortunately, as of, I think that was yesterday or Sunday, ang na-displaced because of alert level 3 is only more than 11,500 workers. Ito yung nawalan ng trabaho dahil yung kumpanya nila either nag-retrench o nag-close ng operation. Ayan po. Ngayon, meron din yung mga workers na hindi naman na-displace pero nabawasan ang kanilang trabaho dahil in-observe ng kanilang work employers yung flexible working arrangement. Na instead, for example, of working 8 hours a day, naging 5 hours a day. O kaya instead of working 5 days a week, naging 3 days a week. So, although the status of employment is there, their income is lessened because of the lesser working hours. Ayan po ang Okay. lumalabas po, ang aming figure is about 20,000 workers were affected because of the flexible working arrangement. Pero meron din medyo bad news. Meron mga almost, I think, 600 plus na nag-stop o nag-close ng operation. Ayun po. Opo. Maraming salamat po, Secretary Bello, Secretary Nograles at Yusek Rocky. Thank you rin po. Thank you, Mela. Back to you, Yusek Rocky. Yes, thank you, Kabsec. Tanong po mula kay Laila Salaveria. Laila Salaveria na inquirer, regarding daw po sa vaccination sa pharmacies, how will the government address possible crowding in these areas given that pharmacies can be busy places with a lot of customers? Yes, kaya nga po naka-pilot lamang siya sa 7 butikas and private clinics, 7 in total, no, combined, para mapag-aralan ang flow. Pero as stated earlier, boosters lamang po, for boosters lamang, and kailangan po magrehistro. So that way, mas ma-manage po natin ang flow ng mga pupunta doon sa mga butika at ng private clinics that are participating in this pilot implementation. Opo. Second question niya, will pharmacists be allowed to accept walk-ins for the vaccine or will they require an appointment? Kailangan by appointment po. Kaya nga may pre-registration. Again, this is only for pilot. Yung 7 na nagpa-participate is undergoing the pilot. And then as we go along, we will tweak and perfect it accordingly, no, depending on yung learnings natin habang we are piloting the bakuna sa butika. Opo. Pero how many doses will government provide to each pharmacy, Kabsec? Yes, yung indicative number natin is about 50 to 100 doses per day ng boosters. Again, for adults, 18 years old and above. For boosters, 50 to 100 per day. So, mga 500 per week po ang allocation natin para dito. But I would also like to add that itong mga pharmacies or butika, pati yung private clinic, will be implementing this together with LGUs. No? So yung LGUs,
sa kanila po yung responsibility ng registration and documentation, while yung and then yung pharmacies naman will oversee the administration. Opo. Susunod pong tanong mula kay Angel Ronquillo ng DZXL, although natanong po ni Mela Lesmoras about dun kung exempted ang mga workers sa no vax, no ride policy. May follow-up lang po si Tuesday New ng DCBB at si Eileen Intia. Eileen, basahin ko po muna yung kay Tuesday New ng DCBB. Mukhang hindi po alam, Secretary Bello, ng law enforcers na exempted ang mga manggagawa sa no vax, no ride policy kasi karamihan po sa mga pinipigilang makasakay ay ang mga manggagawa. Paano nyo po i-reconcile ang inyong policy sa ginagawang panghuhuli o pagpigil ng mga otoridad sa mga pumapasok sa trabaho? Nakamute po kayo, Sec. Ebot. Thank you, Karlo. Yeah, on that issue, dapat more information drive to inform the DOTR na yung no vax, no ride policy does not apply to our workers. Maliwanag naman yan, rendering essential services, though they are exempted from the coverage of the no vax and no ride policy. So kailangan lang siguro more massive information drive to inform, especially not only the public, but especially the enforcement agencies, mga police, mga DOTR, na alam nila dapat na ang mga workers are exempted from this no vax, no ride policy. Opo. May follow-up po si Eileen Talipin ng Abante. Follow-up din kay Mela. Secretary Bello, na tungkol dun po sa exempted na ang government worker sa no vax, no ride. Paano kung hindi vaccinated yung government worker, madidefeat yung purpose lang na no vax, no ride policy? Sino nagtatanong? Si Eileen Taliping po. Eileen, excuse lang hindi ako makapag-comment about that kasi ang aming mandato covers only workers in the private sector. I cannot talk for or speak for workers in the public sector. Baka murahin ako ni Commissioner Bala ng Civil Service Commission. Opo. Tanong naman, clarification din po ni Celerina Monte ng NHK, Secretary Bello. Sabi ni Secretary Bello, exempted ang workers sa no vax, no ride policy. Otherwise, economy will be affected. Pero bakit po mukhang hindi siya nasusunod sa ground? Ano po ang dapat ipakita ng workers? Ayun lang ID nila. ID. Company ID. Alam mo naman yung mga workers natin pag magbibiyahe na yan, dala-dala na nila sa pin yung bulsa nila, yung kanilang ID sa company So, hindi problema yon. Opo. Tanong po ni Angel Ronquillo ng DCXL, Secretary Bello, sa mga empleyadong tinamaan ng COVID-19, magkaiba ba ang isolation o quarantine leave sa sick leave? May ganitong kautusan na ba ang DOLE na kahit sa pribadong sektor ay dapat na sundin? Pareho ng number of leave credits. It does not depend on the sickness, it depends on the leave credits. Opo. Tanong naman po mula kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror for Secretary Bello, how badly has the renewed surge in the number of COVID-19 cases in the country and the recent aftermath of Typhoon Odette adversely affected the expected recovery in the country's employment sector? Yung tungkol sa effect ng level 3, na ibanggit ko na kanina, pero yung epekto ng COVID, yung bagyong Odette ay umaabot po ng mga 600,000 plus ang na-displaced workers natin. Pero fortunately, yung displacement naman ay hindi lahat permanent. Karamihan sa kanila, temporary displacement. So, sa tingin ko, mapapabilis ang recovery natin from the onslaught of Typhoon Odette. Opo. Secretary Bello, ilan na daw po ang nakapag-avail ng Project Ease at magkano na po ang natitira sa 400 million na pondong inilaan sa naturang proyekto? Can you give us details? Tanong pa rin po ni Evelyn Quiroz.
Ay, Evelyn, huwag kang mag-alala, marami pa kasi scholarship program ito sa mga anak ng mga OFWs. Yung 400 million, marami pang naiiwan po. Opo, thank you, Sec Belio, for mula po kay S. Romero para po kay Secretary Karlo. Ay, Secretary salamat. Karlo, bale ilan daw po ang total doses to be administered sa pilot bakuna sa butika from January 20 to 21? Okay, so if it's 500 per week Bakit ang bagal per ng butika, reaction ng ibang agencies kagaya ng ilaw. that's 500 per week per butika times 7. So yun po yung allocation natin for that week. So Opo. 7 times 500, 3,500. 3,500. Again, that's just for initial, no? So yung pilot, para lang makita lang natin ang flow, para makita natin yung uptake, makita natin yung demand. And then of course, para meron po tayong basis for the expansion. It's a pilot, but ultimately, ang plano po natin is to expand this nationwide. Opo, thank you, Sec Carlo. Sec Belio, Secretary Belio, may follow-up lang po sa inyo si Marie Eileen Taliping. Papaano yung private workers na hindi po bakunado at di manghahawa rin sila ng ibang tao kung exempted sila sa no vax, no ride policy? Hello? Opo. Hello, Rocky, can you repeat the question? Opo. Tanong pa rin po ni Eileen Talipin, paano po yung private workers na hindi nga daw po bakunado, manghahawa rin sila ng ibang tao kung exempted daw po sila? Actually, yung mga hindi bakunado, pero namang requirements ang employers na for them to be able to report to office, kailangan dumaan sila sa PCR test. So, yun po ang requirement sa mga workers na hindi bakunado ay kailangan magpa-PCR test sila para makapasok sila sa trabaho. Opo. Sir Karlo, tanong po mula kay Lanes Capanti ng GMA News Online. Pareho po sila ng tanong ni Daphne Fernandez ng Inquirer. DOH Undersecretary Cabutahe said today that the country's experts group is still looking. Ano po ang booster appropriate for Sinopharm? Kasi there is no data available even from Sinopharm. Ano ba ang magandang i-booster sa Sinopharm? Given this situation, bakit Sinopharm ang binigay na booster shot kay President Duterte kung wala naman pong data showing na ito ang nararapat na booster sa kanya? That's advice under advice of the doctor kasi. So it's between him and the doctor. Whereas yung kung ano yung booster for Sinopharm, again, no, tulad ng sinabi ni Yusek Mirna Cabutahe, hinihingi pa po nila ang additional data from Sinopharm para makapagbigay po sila ng advice on ano yung maaring booster shot for those who took Sinopharm. Opo. Sunod po matatanong si Ian Cruz ng GMA News regarding sa no vax no ride policy. May isa po daw na umiiyak na vaccine ng AstraZeneca. Ang first dose niya last December. Kailangan po ng 3 months sa pagitan for second dose. May magagawa po ba para sila makasakay ng public transportation? Yung okay, guys. or si Sec Bebot po ang Actually, Rocky, kagaya ng sinabi ko, exempted ang mga workers. They're exempted. So, yung no vax, no ride policy does not apply to them. Kaya nga na, ako doon sa alin na nakita ko sa TV, umiyak siya. Meron na siyang isang naka 1 dose na siya . Dapat yun, pinakay na siya. So anyway, siguro, kagaya sinabi ko, what we need is more information drive to inform the implementing agencies about this exception to the general rule
of no vax, no right policy. Especially sa ating mga workers, dahil hilap na nga sila magtrabaho, pahirapan mo pa silang pumasok na trabaho. Yan. Thank you, Rocky. Opo. Sunod pong tanong po ni Ian Cruz pa rin ng GMA News. Nag-tweet po si Senate President Tito Soto ukol sa hinaing ng nasabing di nakasakay na pasahero. Ganito raw po ba ang gusto ninyong pag-aalaga sa mga kababayan natin at sana raw maramdaman ninyo ang pakiramdam ng naaapi? We share the sentiment of Senator Tito Soto. Kaya lang nga sabi ko, it was just a question of kulang sa information drive. It was the mistake of the mind, not the mistake of the heart. Opo. From Maricel Hanili ng TV5 for Sec Karlo. Sec Karlo, what's the directive of the President about the believed incident? Should somebody be held liable about the escape incident? Yes, of course, meron tayong mga procedures na sinusunod dyan, no, sa pag nagkakaroon ng ganyan klaseng mga pangyayari. An investigation, a full investigation is already underway. Magkakaroon ng mga recommendations yan based on the investigation, at kung sino ang kailangan ma-penalize ay ipe-penalize po natin. Opo. From Sam Edenilla ng Business Mirror, para po kay Sec Nograles or Secretary Bello, ipaprioritize po kaya ni President Duterte ang passage ng bill which will require employers to provide paid quarantine or isolation leaves to their employees? Mahahabol po kaya ito before the end of the current Congress? Sorry, Yusek Rocky, I got cut off in my signal. Okay. Could you Ulitin ko po. Pwede ko sagutin yung Sec Karlo. Okay, sige. Go ahead, Sec. Maganda. That's a very good bill. Hopefully, ma-pass before the end of the term of the President para naman maprotekta na mabuti yung ating mga workers. Opo. Ewan ko, tanong po ito ni, para sa Karlo, tanong po ni, wala na yung tanong po ni Trish Terada. Hindi ko po alam kung papalita. Trish, maraming salamat po. Wala Trish, na po tayong nakuhang tanong. Baka Trisha's on board, Trisha? Opo, pero sabi niya magmo-monitor siya pero may pinadala siyang question. Baka gusto niyang siya na po magtanong, Trish? Ito na po, nagpadala na siya. Ito na po, basahin ko na po, Sec Karlo. 500 doses per butika times 7 pharmacies po ba? So, bali 7,000 doses target for January 20 and 21 or 500 doses per day for all pharmacies na po yung pharmacies na po yun. So, 1,000 for 2 days. Ang binanggit ni Yusek Mir na, no, I'll read what she messaged. It's 500 doses per week per pharmacy. 500 doses per week per pharmacy. So that's for that week of the pilot, no? Again, it's a pilot so that we can see kung ano yung demand at kung mataas naman ang demand, we'll adjust accordingly. It's a pilot para lang magkaroon ng flow. Makikita lang natin kung ano yung pwede pa natin i-tweak sa ating procedures. Pero pag mataas naman po ang demand na makikita natin, then we will increase the allocated number of doses. Again, it's only a pilot for 1 week muna, but obviously, kung successful yan, we just keep going on and on, increasing the pilot sites, and then increasing the doses allocated kung needed, and then hopefully, with the success of the pilot implementation, we can expand it also to outside NCR. Okay, thank you, Sec Karlo, Secretary Bello. Thank you, MPC. Maraming salamat, Sec Bebot. Thank you, Sec Karlo. Thank you po. At thank you, Yusek Rocky. At maraming salamat din po sa our media friends. Malacañang Press. Thank you, Brad. Thank you, boss. Mga kababayan, ang buhay natin ngayon ay umiikot pa rin sa gitna ng banta ng COVID-19. Pagamat may Omicron variant, kayang-kaya pa rin natin itong labanan. Ang epekto nito ay kaya nating tugunan.
These are challenging times for all of us. But as we have shown in the past, we can overcome all of these kung lahat tayo ay magmamalasakit sa isa't isa. Malampasan din natin ito if each of us adopts the appropriate measures to help prevent the spread of this virus. Kaya ang aming paalala lagi, patuloy tayong mag-mask ng tama, palagi maghugas ng kamay, magbukas ng mga bintana para sa tamang ventilasyon, umiwas sa masisikip na lugar at maraming tao, at higit sa lahat, magpabakuna na at magpa-booster shots na po. Speaking of booster, reminder lang po, pwede po magpaturok ng booster shots pagkaraan ng 3 buwan mula sa inyong second dose ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac at Sputnik, at 2 buwan naman pagkaraan ng inyong single dose ng Janssen. Muli, para sa ating kapakanan, kalusugan at kaligtasan, maliban sa panalangin, kailangan nating magtulungan. Maraming salamat po, and God bless us all.